So guys, magandang araw po sa inyo kung anong oras mo man ito pinapanood o araw. So ngayon po ay bago ko gawin ang tutorial, mag-subscribe muna kayo at pahint na din ng notification bell para ma-update kayo sa lahat ng new videos ko. So ngayon, ang content po natin ay kung paano nga ba mag-trim or mag-cut ng music sa ating vlog. Yung mga effect ng funny sound, ganon. So, kung hindi nyo pa po nata-download ang app na ito pong Audio MP3. So, i-download nyo po itong Audio MP3 sa Play Store or kahit anong, kung di ko alam kung pwede ito sa iOS. So, Android po kasi itong cellphone ko. So, itap natin ang Audio MP3. So, ito po yung lalabas sa ating screen. Yan, meron po ditong trim audio, mix audio, merge audio, tag editor, record, audio converter, video to audio, my creation. So, dito po tayo sa trim audio. Yan. So, marami pong mga sound dito. Mamimili lang po kayo dito kung anong i-trim nyo or ikakat nyo. So, akin is, meron na po ako dito mga example na kinat ko na or trim kong music. So, ito po. Pakinggan po natin. So, yun po. Ganun po yung example. Marami po ako dito mga example. Katulad po niyan, funny na tumatawa. Ganun po. So, ngayon is pumunta po tayo. Maghanap tayo ng music. So, punta po tayo sa funny sound. Dito po tayo. Ito po yung lalabas sa ating screen niya. Ito po ay kung saan nyo po ikakat ang music or ito-trim. Kung ganito po, ganyan. I-adjust nyo lang po. So, ikat nyo po is pindutin nyo lang po itong trim. So, maghanap po tayo ng magandang sound. So, dito. Ano natin? Yan. So, meron na po tayo yan. So, ito. Subukan natin tong sound na to. Sad. Yan. So, ganyan lang po. Yun. Pag ganito yun. Nakikita nyo na ba po yung kulay na green? Green. So, kung hanggang dito po yung gusto nyo i-cut, is i-cut nyo. Kung dito naman, is i-cut nyo dyan para saktong-sakto yung sound na yun. Kaya is pakinggan nyo muna yan. Sakto yung kinat natin or trim natin. So, pindutin na po natin ang trim. So, tap the trim. Yan po, kung lalabas po na ganito, is i-okay nyo lang po. Huwag nyo na po galawin yan nandiyan. So, okay. Yan, okay na po. Yun lang po, ganun lang po kadali ang mag-cut or mag-trim ng music para sa ating vlog. So, yan. Tingnan na natin. So, makikita nyo is yung mga ginawa natin. Punta lang po kayo dito sa my creation. So, ito muna po yung mga aking nagawa. So, pakinggan natin yung ating, ito yun, diba? So, ganun lang po. Kung itatanong nyo is kung paano nga ba mag-apply ng maglagay ng sound or funny sound sa ating background music para sa ating YouTube. So,
Mag-comment below lang kayo kung gagawin ko or hindi. And thank you na rin. So, download nyo po ang Audio MP3 editor sa inyong cellphone na Play Store. So, yun lang po. Ganun lang po kadali ang mag-edit ng sounds. So, hindi na po natanggal yung sound. Ewan bakit. Yan. So, ganun lang po is kadali talaga mag-stream ng funny sounds or background sounds. So, mga wala pang intro sounds dyan is mag-download po kayo sa Google. So, isulat nyo po sa Google ay download music. And itap nyo po ang MP3 Juice. So, itap nyo lang po yun. Then, dun na po lalabas. Mag-search na po kayo doon. So, i-download nyo na agad kung anong gusto nyo doon. So, akin po is trinim ko lang po talaga yun. Yung nasa intro ko po. Yun. Trinim ko lang po yun. So, dito po, ito po yung gamit kong app. Itong application na Audio MP3 editor. So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin, pa-subscribe na rin. And pahit na din ang notification bell. And like nyo na rin kung nagustuhan nyo. Kung hindi nyo po man nagustuhan to, i-unlike nyo na lang mga kapis. So, mag-comment po kayo kung anong gusto nyong i-tutorial ko. Para malaman nyo din po kung ako din kung malaman ko rin kung paano nga ba ito. So, thank you. And goodbye mga kapis. Ingat. Be safe.